So, ayan o. Nakaano lang pala siya doon. Actually, ayan ko. So, ayan. Yan. Naka-clip lang pala siya doon. So, ayan. Hi guys! So, ngayong araw na ngayon ay magpapalit tayo ng ilaw kasi yan o, naga-blink-blink na. So, samahan niyo ako sa aking pag-changing light. Nakikita niyo naga-blink-blink yung ilaw. Pangit siya sa mata. So, ngayon papalitan natin. So, ito siya. Mayroon ito siyang spring. Hihilain natin. Hilain natin. So, ayan o. Nakaano lang pala siya doon. Actually, ayan ko. So, ayan. Ayan. Naka-clip lang pala siya doon. So, ayan, i-check natin kung saan dito yung ano. Kung saan dito yung may yung na, ano na, naga-itim na, naga-blink-blink. So, ayan pala, oh. Yan pala yung may problema. So, palitan natin. Tanggalin natin yan. So, ayan na. Tanggal na. Yan lang yan siya. So, ayan na. Try na natin pailawin. So, ayan na. Good. Good job. So, ngayon, i-off natin yung ilaw para ibalik natin yung cover. So, ayan. Ibalik natin yung cover. So, yan na. Madali lang. So, ayan na. Okay na siya. A few moments later.
ayan. Hilain natin. Ano? Ang tigas naman. A few moments later.